Daladalaan kanila mga fishing gear at mga produkto, isinigaw ng mga mangingisda ang pagkontra sa konstruksyon ng Aerotropolis Project sa Bulacan. Tinututulan nga namin yung pag-aproba ng DNR sa Environmental Compliance Certificate na wala namang basihan dahil alam naman natin na makakasira ang reklamasyon. Ang mga aralista ay mula pa sa Talitip, Bulacan. Bumiyahe pa sila ng 2 oras. At accordingly, umaabot na ng almost 5,000 fishermen ang affected kapag ipinagpatuloy ang Aerotropolis Project. Dito sa lugar na ito gagawin ang future international airport na may lawak na mahigit 1,000 hektarya. Layo nilang solusyonan ang air traffic congestion sa Ninoy Aquino International Airport. Kasama sa development project ang 2,500 hectares para sa gagawing city complex along the Manila Bay. Ang proyektong ito ay proposal at pupondohan ng San Miguel Corporation ng mahigit 700 billion pesos. Also planning to build an expressway linking the airport to NLEX in Marilao and other nearby places. Pangingisda ang pangunahing pinagkakakitaan ng mga residente sa Talitip, Bulacan. At mahigit 700 pamilya ang apektado kung ipagpapatuloy ang proyekto. Kung yun po ay bibigyan ko natin ng permit, biglang tawulan, saan po kami pupunta? Dagdag pa nila ang pagputol sa mga mangroves, ang first line of defense ng mga coastal community tuwing may bagyo. Bakit ayaw mong ituloy yung airport? Doon lang po kami. Doon na kami pinanganak, doon na kami lumaki, kaya gusto namin. Kahit doon na kami mamatay, okay lang sa amin eh. Tinanong namin ang DNR tungkol sa environmental certificate ng proyekto. We have no application yet on the ECC. So wala pa kami ma-actionan. I think there's a problem with their application pass. Kinuhanan ng pahayag ng Stanford Truth ang San Miguel Corporation. At agad naman silang nag-issue ng official statement. We can assure that this early that this project is designed to provide more and better livelihood opportunities, not to take them away. Ensure environmental balance and enhance resilience against calamities. Includes new and existing expressway and mass transit system to help in decongesting Metro Manila. Sisiguraduhin daw nilang ikakaundad ng lahat ang Grand Aerotropolis. Naatasang mag-develop ng Aerotropolis na sinasabi nung may kinontract out naman na isang ahensya. Sa ngayon ay nagkakaroon ng dialogo ang DNR sa mga residente at non-government organization para magkaintindihan at magkaroon ng sustainable development. Ayaman na sugadol, and I stand for truth.